Mga boss, mayroon akong ginawa ditong Chevrolet Group at ang concern nito ay engine light, at nung inescan ko ay mayroong random misfiring. So nakita ko na misfiring yung cylinder number 1, number 3 at yung number 4. At nung visual inspection ko at gusto kong i-inspection yung spark plug, ayan, kung inyo nakikita, nabuksan ko na yung tatlong coil maliban dito sa cylinder number 1 dahil po medyo matigas, hindi siya mabunot. So hindi ko muna pinirsa at pinalam ko muna yan, gawa ng pagka pinirsa ko baka maputol. Ganun kasi minsan nangyayari sa group. At ayan, yung tatlong spark plug ay tinanggal ko na. Napansin ko dito sa spark plug number 4 ay umiikot. So ayan po yung itsura, hindi naman to ganito dapat. At ayan yung iba. At ganito lang yan dapat, pero yung condition dito ay napakasama na. At ang gagawin ko ngayon ay papalitan ko muna maliban dito sa cylinder number 1 dahil po kailangan daw yung sasakyan, kaya papalitan ko yan ng tatlong spark plug lang muna. So ang papalitan ko dito ay yung number 2 at number 3 saka yung number 4. San po at obserbaran na lang daw kung mag-misfiring pa. So po, ito lang po muna yung ating update sa araw na to. Sana po ay inyo namang mapanood at antabayan pa natin yung sarili pa natin mga gagawin video updates at mobile po kayo.